Yo, sobrang interesting na naging patch ngayon na tingin ko malaki yung magiging epekto sa meta natin. Nagbibigay si Munto ng mga option pagdating sa jungle role. Unahin na natin yung adjustment kay Amon. Pinataas ng 25% yung magic scaling ng enhanced basic attack niya at napakalaki nito to be honest. Kaya ang ibig sabihin lang nito, mas tumaas yung burst damage niya kung gusto nyo siyang gamitin sa mid or gold lane. At mas tumuli naman yung jungle clear time niya kung gagamitin nyo siya bilang jungler. Kay Benedetta din, pinataas yung damage scaling ng skill 1 niya na makakatulong din sa jungle clear time niya. Lalong lalo na kung ite-take advantage nyo yung double damage ng skill 1 niya sa pag-clear ng jungle. Ang kagandahan naman sa adjustment kay Alucard, base damage ng skill 1 at skill 2 niya yung pinalakas. Ibig sabihin, ramdam mo kaagad yung damage buff na to lalong lalo na sa early game kahit wala ka pang item. At nagkaroon ulit ng buff si Edith at this time tingin ko mas decent na siya bilang roamer. Kasi pinababa yung cooldown ng skill 1 niya, 6.5 seconds na lang yung cooldown nito pag max level. At take note, hindi pa dyan nakukonsider yung cooldown reduction galing sa item o sa emblem. Nakap na may matulin na cooldown at malawak na range. Not bad, diba? Nabuff din si Martis kasi pinataas yung damage ng skill 2 niya. Ang kagandahan pa dito, hindi lang yung base damage yung pinataas sa kanya. Kasi kasama pati yung damage scaling nito sa physical attack. Kaya damang-dama mo to mula early game hanggang sa late game. Habang si Harit naman, pinataas yung damage ng skill 1 at skill 2 niya sa early game. Napapaisip lang ako, enough kaya to para maging threat siya sa mga marksman sa early game? Kasi kung oo, malaking tsansang makita natin to sa MPL. At pinababa nga din pala yung mana cost ng skill 2 niya kaya mas madali niya nang mai-spam to. Habang kay Yin, hindi naman ganun ka big deal kasi pinaiksi lang ng konti yung cooldown ng skill 2 niya. Pero kapalit nito, binawasan naman yung stun duration at yung knockback distance nito. Nerf kay Ling, pinalambot siya ng konti pero at the end of the day, si Ling pa rin siya, walang binago sa mobility at energy niya. Kaya malaking threat pa rin yung mga cross map play niya. Habang si Johnson, pinababa yung base damage ng ulti niya sa late game na para sa akin hindi naman ganun ka-impacting. Pinababa naman yung defense galing sa passive ni Atlas at yung damage ng skill 1 niya na hindi rin ganun kadama pero na lang siguro kung behind talaga kayo sa laban. Binawasan din yung early game damage ng skill ni Sicilion kasi sa scaling naman ng skill 1 talaga dapat mag-base yung damage ni Sicilion. Habang si Franco naman, pinataas yung cooldown ng ulti niya na para sa akin hindi rin ganun ka big deal kasi hindi naman talaga nakakapag double cast ng ulti si Franco sa Clash. Nagkaroon din ng vision yung hook niya na magagamit lang siguro pagka yung kakampi mo may single target na skill parang yung stun ni Eudora. Maliban doon, wala na akong maisipan pa na gamit ng vision na to kasi nag-a-apply lang naman to sa mga nahook mo na kaya anong sense? Early game nerf naman para kay Katrina kasi pinababa yung damage ng skill 1 at ulti niya. Ang kagandahan lang dito, same damage pa rin naman to pagdating ng late game. Medyo bumagal nga lang yung jungle clear time niya dahil dito. Wala muna tayong raffle ngayon dahil parating na yung Estes skin ng Blacklist. Para suportahan yung launch nito, mamimigay ako ng 5 o susubukan ko kung kakayanin ng Dias kung mamigay ng hanggang 10 Estes skin sa mga subscriber natin na laging nag-share ng tips, idea o experience nyo na connected sa topic natin bilang pasasalamat na din sa effort nyo. Kasi to be honest, ang dami ko ring nakukuhang idea sa inyo kaya malamang hindi lang ako'y natututo pati yung iba nating subscriber na nakakabasa ng comments nyo. Salamat sa effort nyo, balik na tayo sa video. Habang si Tamus, pinatagal yung cooldown ng skill 1 niya at pinababa yung base damage nito na para sa akin, balance adjustment lang kasi OP naman talaga si Tamus ngayon. At saka para mabigyan din ng time mag-shine yung ibang fighter sa XP lane. Pero medyo masakit na adjustment naman to para sa mga Tamus jungler kasi isa to sa mga main source ng damage niya. Kaya maaapektuhan talaga yung jungle clear time nila. At dahil naging sobrang ganda yung naging epekto ng last buff kay Nana, medyo ibabalik nila to sa dati, especially yung interval ng ulti niya. Wala na ding slow yung skill 1 niya at ang pinakamasakit sa lahat, pinatagal yung cooldown ng passive niya.
Yung 30 seconds na yan, sobrang laking impact niyan sa late game lalo na sa herong walang mobility tulad ni Nana. Di naman tulad ni Nana, medyo bitin pa rin talaga yung adjustment na nangyari kay Gord. Kaya pinababa nila yung slow ng passive nito ng 10% pero mas tumagal yung duration nito at nag-i-stack na to ng 2 beses. Kaya overall, mas tumagal siya at mas naging malagkit. Dahil sobrang sikat talaga ni Julian sa competitive scene, kitang-kita naman natin na priority talaga siya mapa red side o blue side man. Kaya pinawasan yung damage ng lahat ng enhanced skill niya. To be honest, medyo malaking impacto sa early game ng mga nagja-jungle Julian na nakatank build tulad ng ginagawa ni Wise at ni Demon Kite. Ang pampalubag loob lang dito, at least base damage lang yung binawasan sa kanya, hindi yung magic scaling. Kaya makati pa rin siya sa late game at pabor na pabor pa rin to sa mga nagmi-mid Julian. Ito yung interesting, jungle Natalia na ba? Definitely no. Binibigyan lang ni Munto ng option si Natalia na bukod sa bawas-bawasan yung buhay ng jungler ng kalaban, mas malaki na din yung chance niya ngayon na agawin yung jungle monster nito. Kasi lagi nang gumagana ngayon yung additional damage ng passive niya sa skill 1 ni Natalia pag tumatama to sa mga jungle monster. Dahil dito, mas lumaki yung chance na maagaw mo yung buff. Bukod pa dito, medyo bumaba yung base damage ng enhanced basic attack niya. Pero kapalit nito, tumaas naman yung scaling nito ng 10% sa physical attack. Kaya mas nakakatakot na si Natalia ngayon sa late game at mas kailangan na mag-ingat na mga malalambot na mage at marksman sa kanya. Tapos inayos din yung indicator ng ulti ni Nata. Makikita mo na ngayon yung stack niya parang love waves ni Angela. Ang kagandahan lang ngayon, may charge reset siya pag nakapatay ka ng hero at may 50% charge reduce naman siya pag nakalasit ka ng jungle monster. Salamat sa adjustment na to, literal na hindi na natin makikita si Natalia kasi lagi na siyang nakaban. Eto na yung napakagandang adjustment na nangyari kay Xborg ngayon. Nag-i-scale na sa magic power yung damage ng skill 1 at ulti niya, kaya mas may sense na yung pasma build sa kanya. At napakalaking impact nito sa meta ngayon. Imagine, may true damage ka pangontra sa mga high defense na hero at may glowing wand ka naman pangontra sa mga high HP na hero. At oo, tama yung iniisip mo, kaka-nerf lang sa mga magic defense item last patch. Kaya solid na solid, di ba? Ito yung hindi ko gets, bakit ni-nerf nila ng ganito si Melissa? Yung skill to reset na nga lang yung inaasahan niyang pangharas sa laning phase, tinanggal pa yung reset mechanics nito. Binuff ng konti yung skill 1 at ulti niya pero sadly mas malaki pa rin yung nawala sa kanya. Balance adjustment naman kay Faramis kasi mas madali nang kunin yung mga soul stack niya. Pero kapalit nito, binawasan yung extra HP na bigay ng ulti niya. Overall, balance na balance lang kasi napakaganda pa rin ng kit ni Faramis ngayon, bagay na bagay sa meta. Habang kay Vexana, sa wakas, pwede mo nang i-reposition yung Undead Knight. Hindi ko magets kung bakit hindi nila sinama yan dati pero at least ngayon, pwede na. Kayo, anong masasabi nyo sa patch ngayon? Yun na lang muna sa ngayon, salamat sa panonood. Oops!